Hi guys, good morning. It's me Shelby and thank you for coming sa ating channel. Ayan, so kamusta po kayo? Ayan, good morning. It's Sunday. So may kape na ako dito guys. Tapos ito yung natira naming pagkain. Yung Saturday night, kagabi. At meron pa dito, yung bata namin nanonood ng kanyang paborito na mga planet ba. Tapos, ayan, siya tapos na siyang kumain. Ginawa ko siya kanina. Kasi nag-ano ako kanina, nag-video ako kanina. Kaya kung papansin niyo, ito pa rin yung damit ko. Kasi nag-video ako nung mga continuation, ganon. So, yun. Anyways, I'm so happy. Happy birthday. Charot. Ang ganda-ganda ng mga bulaklak. Alam niyo ba, I am very fan of flowers talaga guys. Sobra. Ayan. Sobra guys, sobrang saya ng puso ko pagka nakakatanggap ako ng bulaklak. You know what? Because I never used to receive flowers. So, ngayon lang na yung mga yan siya. So, ayan, nandito na siya sa yan siya ng mga isang buwan. Alam niyo kasi every week, then meron akong bulaklak, fresh flowers doon sa bahay namin. Kasi ayun yung inano ko sa aking yusawa. Sabi ko sa kanya, gusto ko ng fresh flowers doon sa bahay. Every week or halimbawa pag maganda yung klase ng bulaklak na nabili ko that week, kaabot siya ng lagpas pa ng isang linggo. So, ganoon. Pero pagka hindi na maganda yung mga bulaklak na ganoon. So, ganoon, dapat meron lagi akong fresh na bulaklak sa bahay. Ayun yung sabi ko sa kanya. Kaya, ayun. Sabi niya, sige, bumili ka ng every week. So, yun. Siyempre, pera niya. So, okay. So, thank you guys. Thank you, Lord. That's it, guys. Breakfast. Brunch na pala to. Yung bata ko kumain na. So, nauna na siya. Kulit, di ba? Sarap. Sakit mo na ng ngipin ko. Update. Nasa labas kami ng aking bata. Ayan siya. Kasi, sabi mo si Haring Araw. Wow! Nakalabas si Haring Araw. Kaya lumabas din kami. Diba? So, ito yung aking babi. I'm not used to wear shawl or ito. Pero ngayon ang lamig. So, kailangan. Pagka sobrang lamig, gumagamit ako kasi protektahan ba ang hals. Kasi pagka ganito kasi, hindi kasi ako madalas gumamit dito kasi nga, parang sasakal ba ako. Ganyan. So, sikat na sikat si Haring Araw pero bang lamig kasi kami ngayon? -1 or 1 sa ganun. Lamig. Anyway, 1:30 na guys. So, kami naglalakad kami. Boring sa loob ng bahay kaya ayun, buti may kasama akong walking at mag-experience for a little bit. Ayan. So, pupunta na kami ng park. Rafael, das is was that ice? Ice? Is ice? Kasi, alam nyo ba, yung mga ibang tubig, frozen siya. Tapos inaapakan niya, nag-crunchy. Tuwang-tuwa siya sa mga ka-crunchy. So, yeah. Walang tao sa park masyado. Kasi malamig. So, yeah. Yun lang. Mag-ano kami dito. Hindi ko alam anong gawin namin for today's gala. May baon naman kami pagkain. Tsaka tubig. Of course. Yeah, Rafael. Baso and touch. So yun.
And, yeah. Ano na ngayon eh, kalagitnaan na ng February. So, malapit na mag-roiling. Pero alam nyo, nag-snow po nung nakaraan. So, parang winter pa din talaga. So, yeah. Yeah, yung bata. Das ist Top-Jacke. Das ist Top. So, yun. Nandito kami ngayon sa park. Kami ay nagtuduyan or nagsasawkon. Kasama na yung bata yung sa kabila. Ay, saan ba? Ito. Baliktad ng ano. Dito ako nakaharap sa iba. Siya nakaharap sa iba. So anyway, ayun, tingnan niyo. Pakita ko sa inyo yung harap. Ayan. Ayan yung harap oh. Oh, ganda nung sa harapan ko, diba? Ayan. Hay tubig. Kaharap ko yung ano. Ayan, ganda. Dito kami sa may tubigan. Ayan, kita niyo ba yan? Oh? Yan yung bata ko. Ang ganda ng ano, ng tubig. Nakakaano. Huh? Oh, langsam. Ganmakso. Abang Vorsicht. Oh. Ganda ng ano ng tubig. Dito kami sa parang akala mo ano eh. Bye. Yeah. Huh? It's fish, eh? Is it fish? Wo? Wo is fish? No fish. No? Ah, so kleine fish. Kleine fish. Ganda lang ng daloy ng tubig. Ayan, oh. Malinaw na malinaw. Kitang-kita mo. Ito, hindi ko nakita yung isda. Pagkatapos na yung ano, natutuyo to. Ganda. So, come, perfect. Galakad kayo papunta dun sa kabilang ano, sa kabilang parte ng park. Nadaan lang kami dyan. Ang ganda nung ano. Dito pa rin kami sa park. Or sa ibang party ay yung aking bata. Oh. Dito sa maliit na parang ano, parang tawag dito. Maliit na... Ewan ko, nakalimutan ko. Isa, yan. So, yan. Dito lang kami. Ikot-ikot para magkaroon kami ng ano, exercise ba. Tsaka magpainit ba. Kasi daw kasi haring araw. Kailangan namin tong init guys to make our, you know, body healthy. Kasi minsan lang lumabas haring araw dito. So finally, endlich. Das Wetter is good. The sun shines. So yeah. Ano to? Siso. Aray ko. Warte. Michelle muss rein. Muss sitzen. Warte erstmal. Warte, ja. So. Ayan doon. Dito. Ooh. Wheel. Wheel. Gusto niyo to eh. Gusto. Wow. Wow. Wheel. Ayan. Hi guys. Tapos na kami ng aking bata mag-walking, no? So napunta kami dito sa burger. Anong pangalan nitong shop na to? Koklufen. Ito kami sa city. Ito yung aming ano. Pag pumupunta kami dito. Ito gusto nyo dito pumupunta. Kumakain. So, ano siya? Hi guys! We're home now! Sumakay kami ng bus pa uwi. Ayun yung bata namin. Kung ano-anong pinagsasabi. Sobrang lamig. So, Rafael, magst du Tee? Tee? Trinken? Tee? Welche Tee magst du?
Welche Tee? Matcha. Matcha Tea? Es gibt kein Matcha Tea. Guck mal hier, Raphael. Guck mal, was gibt Tee hier. Wir haben hier Tee. Welche Tee? Magst du diese Tee? Oder diese, das ist ein guter Tee, ja? Magst du das? Ja, guter Tee, ja. Und Michelle, Inge und Citron. Aray. Puno yung aming ano. Nagaganon-ganon yun. Was? Wieder etwas anderes. Etwas anderes. Andres. So, mag-ina tayo ng water para sa ating tea. Ito yung kanya, winter, ano. Sa akin ay ano, Inga Citron. Parang ang laki-laki ko dito sa damit na to. Yan. Kaya nagtiti na. Tira mo yung bata ko, ayun ano. Hawak-hawak niya rin yung tea niya. Sa akin. Anyways, nag-iisip ako kung anong lulutuin ko ngayon sa aming dinner. Pero may pizza dito eh. Ito, pizza. Isa lang to. Pero gusto ng asawa ko yan. Pero mayroon ako dito mga ang tawag ito? Mga tawag dyan. Fried rice. Pero alam ko, kainin nila to eh. Lalagyan ko lang ito. Parang gagawa ko ng ang tawag dun sa atin? Chow fan. Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag. Gleich Freitag und dann Samstag. 1 drücken. And then, ayun, gagawa ko na parang chow fan na lang siguro gagawin ko. So, yun. So, parang ako datang ginawang siomay eh. 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, 12. Okay na yan. So, i-prepare ko lang to guys. Tapos, hindi ko alam kung ano asang uwi na aking Josawables kasi may pinuntahan pa siya after ng trabaho niya. So, yun. And ayun na lang gagawin ko guys. So, update ko kayo mamaya pag nakagawa na ako ng dinner nila. Kasi ako, busog ako. So, yun. Ito lang gagawin ko. So, yan. Busog talaga ako. Nag-exercise kami ng bata ko after mag-tea. Kasi may pinapanood kami sa yung gusto niyang palabas. Tapos may sayaw-sayaw doon eh. So, yun. Sinasabayan ko ng exercise. So, yes. Touch ko guys later. So, natapos na ako mag-exercise. Mga din yun, mga kulang-kulang 1 hour, no? So, sabay ako dun sa bata ako na habang nagsayaw-sayaw. Pero syempre, exercise yung akin, yung kanyang mga gusto pinapanood. And then, hanggang ngayon, nanonood pa rin siya. And then, nagawa ko na pala yung aming dinner. So, ito na siya, guys. Charan! Pakita ko nga sa inyo ng personal. ng maayos. Siya. Yan yung aking tawag ito? Fried rice. Tapos ito yung siomai na ginawa ko, guys. Steam ko lang siya. So, ito yung sa aking josawa. 5 yung kanya. Sa aking anak. Aming anak. 4. Tapos sa akin 3. O, diba? Yan. Tigi isang yan, guys. Ganito, oh. Yan. Tira pa konti. Hindi ko sure kung gusto ng asawa ko ng ganito, ng fried rice. Kasi hindi talaga yun siya mahilig, guys, sa mga kanin. So, yeah. So, that's it for tonight's dinner. Ayun lang guys, tawag ito, lang ako, magkakain lang kami ng dinner at wala naman kami ibang gagawin. At darating na yung aking josawa, sabi ng asawa ko, doon sa pinanggalingan yung lugar is malakas doon yung snow. Sabi ko talaga, balik talaga ang winter pa talaga guys, hindi pa talaga tapos. So ayun lang naman, kakain lang naman kami ng dinner at wala naman kami ibang gagawin, kundi kakain lang kami ng aming dinner, naka-prepare na siya. And yes, and thank you so much guys for watching, and I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet, and I will see you guys in our next one. Always smile and God bless us. Juicy.